Ang ka naman, parang walang ganon. So, kung gusto mo mag-picture taking, pwede ka din po dito magtayo-tayo niya. Hanapin mo po si Forever. So, yun lang po. Dali, picture taking! Si mama, i-cover mong ayo. So ayan guys, nandito na po ang ating mga demonstrative. Ma'am, saan nga itama naman mama? May buto. May buto. Pero just for free po siya mga ka-family. So pupunta po natin mga ka-family. So keep on watching. Ayan na po ang mga demonyo, magralayog na. So ayan guys, nagalit na po ang punong barangay because we are waiting a long time this kind of personification. So this is our mom, the 2 moms, and I have the Muslim Lodge. Sabi mo? P2Go. P2Go, pero ano po siya? Libre ba siya? Yes. Ganon. Free entrance po siya. And Open to all. yes. Kasi bago pa lang. Bago pa lang po siya to discovering the sanitizing and performing arts. Guys, papunta na po kami doon sa ito po yung papunta highway. Villa Our Lady. And then dyan. Marin ako mo guys! Nandito po kami. Nakita niyo po ang placard na ito. Lapid ako. Dito na kayo. Dumigil na kami. Guys, come on na guys. Dumigil na kami guys. Sining. So this is Angelo Chinchansu. Si ano po. Dito lang. Mga bouncer kamay. Mag-vlog! Nakita niyo po ba yung mga bato? Yes. Kayamanan po namin yung mga bato. Nakita po natin ang property po namin. Property. Nature trip. Ayan. So, nandito na po. Ito po yung B5 guys. Please handle with care kasi pag nawala na po sila, wala na po na yung bato. Ito yung mga bato. Bakit mag-load-load ka dito? Bayan lang po siya guys. Tangin. Katakot tignan mo gano'n.
Si Madam. Pwede maglakaw dyan. May Bawal. Bawal, masusunog si John Lee. So ayan guys. Mag-yunig, araw ka, sa palang takal. At mag-ano ka lang. Cover yan ka, boss. Iko-cover mo yan. O sumadumang ka. Hindi ka.